mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Dahil sa pag-gym, na-fall ako sa boss ko. Hi DJ Rocky. Listener mo ako. Madalas akong nakikinig sa mga kwento mo. Lalo na't nakaka-relate ako sa kwentong binabasa mo tungkol sa mga kabit o relasyon between boss and assistant. Kaya eto, naisipan kong ibahagi ang sarili kong kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang May. 24 years old. And this is my secret file. Isa akong OFW sa isang malaking kumpanya dito sa Europe. Ang posisyon ko ay isang executive secretary. Noong araw na sumalang ako for interview sa application ko ng trabaho sa kumpanyang ito, dito ko unang beses na nakita ang boss ko. Siya mismo ang nag-interview sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Adan. Okay naman si Boss Adan. Malinis, magandang pangangatawan, at gwapo. Matanda siya sa akin kasi 49 years old na siya. Pero hindi mo iisipin na 49 na ang edad niya. Kasi sobrang ganda nga ng katawan niya. At madalas din siyang mag-gym. 10 kaming babae na in-interview niya para sa posisyong executive secretary. And luckily, ako ang natanggap. Unang buwan ko sa trabaho. Masaya naman at mukha namang maayos ang lahat. Normal ang mga sitwasyon sa pagitan namin ng boss ko. Siyempre, lagi kaming dalawa ni Boss Adan ang magkasama. Kahit saan man siya magpunta. At mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Tuluyan na rin kaming nagkapalagayan ng loob. Tulad ng sinabi ko, DJ Rocky. Magandang pangangatawan ni Boss Adan. Babad kasi siya sa pag-gym. Hanggang sa isang araw, niyaya niya rin akong mag-gym. Sumama naman ako. Dahil nag-gym naman ako nung nasa Pilipinas pa ako. Back noong college days ko. Sinundo ako ni Boss Adan sa apartment ko kung saan ako nakatira. Tapos dinala niya ako sa isang napakalaking building na pangmayaman. Sobrang ganda eh. Parang hotel. And then nasa elevator na kaming dalawa. Kinakabahan ako. Halos hindi ko magalaw ang dila ko
para tanungin si Boss Adan kung bakit naroroon kami. Kasi para ko na rin siyang tatay kung ituring. At malaki ang tiwala ko sa kanya. Pumasok kaming dalawa sa isang pinto. At sinabi niyang yun naman ang kanyang apartment. Tinanong ko siya kung bakit siya may apartment. Samantalang sobrang laki naman ang kanyang sariling bahay. Hindi na siya sumagot at tumawa na lang. Tulad ng napag-usapan, nag-workout kami nung araw na yun. Doon kasi sa apartment niya, may mga equipment siya for workout. Tuloy-tuloy lang kaming nag-workout session. Madalas tuwing weekends na. Ayos naman for me yung ganong setup namin ni Boss Adan. Dahil di hamak na mas gumanda ang katawan ko. At naging mas health conscious na rin ako tulad niya. Until one day, sobrang busy niya sa trabaho. At halos buong linggo kami ni Boss Adan na hindi nakapag-usap. Kasi pumupunta lang siya sa opisina niya para pumirma ng mga papeles. Saglit lang yun. Mga ilang minuto lang. Tsaka aalis na naman dahil may meeting pa sa ibang lugar. Thursday ng hapon, pumunta siya sa opisina pagkatapos ng kanyang meeting. At pinuntahan niya ako sa office ko. Kinamusta niya ako. Then sinabi niya na may pupuntahan daw kami. Habang nasa daan kami, na-sense ko na pamilyar ang dinaraanan namin. At nung makarating na kami sa paroroonan namin, nasabi ko sa sarili kong tama nga ang hinala ko. At parang alam ko na nga ang dahilan kung bakit doon niya ako dadalhin. Yet, after all this time, medyo na-surprise pa rin ako sa gusto niyang gawin. Nakita kong on the way kami sa apartment niya. Ako naman naisip ko, baka gusto na naman ni Boss Adan na mag-workout session kami on a Thursday night. So ako naman, go lang nandito na ako . Pagdating namin sa apartment niya, nagulat ako dahil bigla niyang hinila ang bewang ko. At bigla niya akong hinalikan. Tinulak ko siya. At tinitigan ko siya ng nagtatakang tingin. At bigla niyang sinabi sa akin ng mga salitang, I miss you. Tumawa lang ako. At sinabing this is wrong. Dahil may asawa na siya at may anak. DJ Rocky, nag-sorry naman siya sa akin at hinatid na lang niya ako pauwi sa apartment ko. By next day, Friday, pagpasok ko sa office, nagkaroon kami ng awkward moment ni boss. At panay pa rin ang sorry niya sa akin. And then sumapit ang weekend. Nagpunta na naman kami sa apartment niya para mag-workout. At doon na nangyari ang exciting part. DJ Rocky, hindi na nagkapigilan. Tuluyan na rin akong nag-give in sa tukso. Yun ang unang beses na may nangyari sa amin ni Boss Adan. At inabot kami ng 6 na rounds. Oo, 6. Ganun karami, ganun siya kasabik sa akin. At aaminin ko, masakit. Masakit sa private part. Lalo na't ibang lahi ang naka-score sa akin. Hindi siya ang unang beses na nakagalaw sa akin dahil nagkaroon naman ako ng boyfriend back in college.
May nangyari na rin naman sa amin. Pero hindi naman kami nagtagal noon. Pagkahiwalay namin ng ex ko, hindi na ako uli nagkaroon ng partner kaya wala rin akong sex life for a long time. At eto nga, napasubo ako sa nangyari sa amin ni Boss Adan. Yun pala, doon lang kami nagsimula sa mga ganap namin. Naulit pa yun ng naulit, DJ Rocky. Kapag nasa opisina naman kami, para lang kaming nag-iibang anyo at napaka-professional namin. Pero kapag nasa apartment niya na kami, lumalabas ang pagiging mala-porn star side namin. Na-e-enjoy lang namin ang isa't isa. Until na-realize ko na unti-unti na parang nahuhulog na ako kay Boss Adan. At gusto ko nang itigil ang ginagawa namin. Kahit nasa malayong lugar man ang asawa at anak niya. Ang mali ay mali. At ayoko nang hintayin pa ang araw na malaman pa ng asawa niya ang tungkol sa amin ni Boss Adan. Noong sinabi kong gusto ko nang itigil ang namamagitan sa amin, umiyak siya sa harap ko. Hanggang sa may nangyari uli sa amin na hindi ko na rin nagawang pigilan pa. 2 taon. 2 taon kaming ganon. At sinabi niya sa akin na mahal niya ako. Oo, DJ Rocky, sinabi niya sa akin na mahal niya ako. Ayaw niya raw akong pakawalan. Pero naisip kong mali pa rin ito. Kaya kahit masakit para sa akin, hindi ko sinabi sa kanya ang totoo kong nararamdaman. Na mahal ko na rin naman siya. Noong huling araw ng sasama namin ni Boss Adan sa apartment niya, binigay ko ang lahat ng oras at atensyon ko sa kanya. May nangyari sa amin. At doon ay itinodo ko na ang lahat. Ibinigay ko sa kanya ang lahat para masatisfy siya. At kinabukasan, pinasa ko na ang resignation letter ko. Yun nga lang, ayaw tanggapin ni Boss Adan. Pero desidido na talaga ako eh. Kasi alam ko namang maling-mali ang ginagawa namin. Kaya kahit sobrang sakit para sa akin, pinili ko na lang na umalis ng tuluyan. Lumipas ang ilang araw. Patuloy pa rin niya akong tinatawagan. Pumupunta pa rin siya sa apartment ko. Pero hindi ko na siya kinakausap at kinikita. Umiiyak siya sa mga video na ipinapadala niya sa akin. At dahil sobrang nasasaktan din ako, at baka hindi ko mapigilan ang sarili ko na makipagkita sa kanya uli. Sa takot na maulit ang namamagitan sa amin, nag-decide ako na i-block na lang siya sa lahat ng social media accounts ko. Nag-book ako ng ticket para umuwi ng Pilipinas. Sa ngayon, 31 years old na ako. Single pa rin ako. At araw-araw pa rin akong minumulto ng maling desisyon ko sa buhay. Kahit nakafocus ako sa kasalukuyan kong trabaho, naiisip ko pa rin si Boss Adan.
Isang araw may na-receive akong message sa Instagram ko mula sa kanya. Sabi niya, nandito raw siya sa Pilipinas. Gusto raw niya akong makita kung maayos daw ba ang buhay ko rito. DJ Rocky, ano bang dapat kong gawin? Makikipagkita pa ba ako kay Boss Adan o dapat bang panindigan ko na lang yung naging desisyon kong lumayo sa kanya? Sana mabigyan niyo ako ng advice sa dapat kong gawin. Makikipagkita o lalayo na lang talaga? Maraming salamat. At hanggang dito na lang, DJ Rocky. Muli, ako si May. At ito, ang aking Secret Farm.